Hi everyone! Welcome back to Chef and Momsy! So for today's dish, we're gonna cook kare-kare or Filipino peanut-based stew and crispy pata. So let's start now! So, para sa ating ingredients para sa kare-kare, so, meron po tayong Oxtail, oxtail. Hahaluan din po natin siya ng ox tripe. So, meron po tayong mani, giniling na bigas, at aswete. So, powder po yung ginamit naming aswete. Kasi wala po kaming mahanap na proper aswete po para ibabad sa mainit na tubig. Okay? So, tara na po, simulan na natin. Okay, so, nakapagpaapoy na po tayo ng ating uling. Magsisimula na po tayo. So, pakukulan po muna natin ang ating oxtail. Siguro po mga, approximately po, ang pagpapakulo ng karne, mga 2.5 hours. Pero since ang ating karne po, manipis lang po ang ginamit natin, siguro mga 1 oras ang puto o 1 oras kalahati. So, ilalagay na ba natin, chef, yung ating kare-kare meat o hintayin natin kumulong muna? hintayin natin kumulong yung tubig. So, pwede na po natin ilagay yung karne. So, gaya po ng sinabi ko, pag nagpapakulo po ng karne, medyo may katagalan po. Naabot po ng mga 2 o 2.5 oras ang pagpapalambot. So, normally, pag makikita natin ang kare-kare, pag may fiesta, handaan, ayun, lagi yun ang hinahanap ng ibang mga tao. Kare-kare. Meron bang kare-kare? Yan natin. Okay, so habang hinihintay po natin lumambot ang karne, ibablanch po muna natin mga ibang vegetables, tapos ilalagay po natin siya sa malamig na tubig upang ma-preserve natin yung kanyang freshness. A few moments later. So, ayan, na-blanch na po yung talong. Tatanggalin na po siya. So, ilalagay po siya sa malamig na tubig at isusunod na rin po ang sunod natin, chef? Puso ng saging. Puso ng saging. Ang puso ni Juanita. Juanita Banana. Okay? So, pwede ko na rin ba isabay yung sitaw habang hinihintay natin pakuluan ng ano? Pwede mo na rin isabayan. Okay, so medyo ginawa po natin, ano bang tawag ng nut dito? 8 nut? Pear nut? So, ayan po. So, nilagyan po natin ng design yung sitaw. Okay, so ayan siya. Talaga pong masakit sa mata. So, ginusto mo yan, chef? So, tiis-tiis lang. So po, gusto po natin i-promote ang nationalistic po sa pagiging paggamit ng ating palayok. So, medyo magiging ano po tayo, ano bang tawag doon? May tawag doon nakalimutan ko na I-promote natin yung mostly yung cultural heritage o yung mga sinaunang kalaan na ginagamit ng ating mga ninuno. Okay? Ito mo, hindi lang sa Pilipinas, dito rin sa England. A few moments later. Okay, so habang kinukontinue po ni Chef ang pagbablanch ng vegetables, kukunin ko muna yung baboy para po sa ating putok-batok. Ngayon malapit na siyang maluto, ating ilalagay na ngayon sa tubig na may yelo. Ngayon siya ay luto na. Ngayon, magsisimula na tayo ngayon na maggigisa tayo ng bawang sibuyas para sa oxtail. Ating aalisin muna itong isang palayok. At dito na tayo ngayon maggigisa.
Ating ilalagay na ang sibuyas. Ating pababrownin lang ng konti. Okay, so ano nangyari sa ating ano? Ngayon, nagigisa na ako ng sibuyas. Ang ating oxtail, malapit ng lumambot. Di ba may tinatanggal tayo dyan sa sabaw? Meron. I think yung parang tawag nila ito dyan, scam. Parang Bula. bula. So, papartner po natin ng pata. Leg po yan ng baboy. So, normally, masarap po yung kapir ng kare-kare habang kumakain. Ngayon, malambot na tong oxtail. Isusunod na natin tong ox tripe. Yung ox tripe po, medyo napakuluan na po namin siya kanina pa. Kaya habang papalambot na rin po yung ating kare-kare o yung karne po ng baka Yung or oxtail. oxtail po. So, isasabay na rin po natin yung ox tripe. Okay, so kanina po, inuna po na muna namin papakulo ng buntot ng baka na pwede naman po natin igisa muna. Pero in the other way po, yun po ang ginawa namin. So, pinakulang po namin. At the same time po, yung sabaw din niya, magagamit din po natin pang sabaw after po natin gisahin yung karne dun sa bawang at sibuyas. So, brown na ba yung ating sibuyas, chef? Brown na at next na natin tong garlic. Pag ito'y malapit na lumambot ang ating ox tripe, ating natin ngayon igigisa. Pag ito'y nag-golden brown na ang garlic, ilalagay na natin yung oxtail at saka ox tripe. Igigisa natin. Habang ginigisa ko itong bawang at sibuyas, magtatad ka na ngayon ng peanuts. Yan. Magdidikdik po tayo. Didikdik. Magdidikdik po tayo ng mani muna. Pandagdag lapot po o pampandagdag lasa para sa ating kare-kare. Pwede rin man po tayong gumamit ng straight na peanut butter. So, meron pong dalawang klase ng peanut butter. Meron po siyang tinatawag na crunchy. Na ibig sabihin po, nandun na rin po yung mani. Or pwede rin po tayong gumamit ng smooth na peanut butter. Okay. Ating ilalagay na ngayon itong oxtail and ox tripe. Gagawa tayo ng peanut sauce na. Ilalagay ko na ngayon ang dinikdik na mani. Ginigisa rin ba muna yung mani? Pandagdag lasa. Lasa. Para po yung mantika po ng mani, mas kumapit din po doon sa karne. Oil. So, meron po tayong kanya-kanyang paraan ng pagluluto po ng kare-kare din po. Kaya, si chef, iba rin po ang ginawa niyang paraan sa pagluluto. Ilalagay na natin yung stock, yung pinagkuluan ng oxtail at saka ox tripe. At ating isusunod ngayon yung atswete. Yung aswete nga po natin ginamit, gaya po ng sabi ko, wala po kami makita yung parang buto-buto niya. So, ang ginamit na lang po namin, yung anato powder po. Ang atswete lang naman yan ang magsisilbing kulay nitong kare-kare. So, linisan po muna natin ng palayok at susunod na rin po natin lutuin ang pata. Ito po yung ating bigas na ibinlender. Ginisa to. Meanwhile, Ready lang po natin yung pagpipituhan po natin karne. So, normally po, itong ating pata, pinakuluan ko na po ito kanina. So, nilagyan ko po siya ng seasoning, katulad po ng bawang, sibuyas, nilagyan ko po rin po ng asin at saka ng paminta. So, dinulog ko po yung paminta. Pwede rin po may kasamang buong paminta rin po yun. Saka ko po siya pinakuluan hanggang sa maging malambot na po ang pata. So, mag-apron lang po muna tayo. Habang medyo pinapainit po natin ang palayok, lalagyan na po natin ng mantika. Nalagyan ko na po siya ng mantika. Hintayin natin po ng medyo uminit ang mantika po bago natin ilagay ang karne. Okay. The next one na, ang susunod natin, lalagyan na natin siya ng paminta. At pagkatapos, konting asin lang kasi meron siyang kapartner na bagoong. At ating hahaluin na. Mainit na ngayon ang ating mantika at ating itatambog na ang baboy. Ayan. Narinig na ang pagkulo ng mantika. So, medyo ba-brown-brown po natin siya ng konti para bago natin balik ka rin.
Hayaan po natin siyang mag-brown sa sarili ng mantika. Ating ilalagay na ngayon ang vegetable dahil luto na ang oxtail at saka ox fry. Kailangan po mainit na mainit po ang mantika bago natin ilagay ang karne dahil po titilamsik siya. Masakit pa man din po ang tilamsik ng mantika. Ating tatakpan na. So, ayan po. Malapit na maluto ang ating kare-kare. So, ilang minuto pa, ready na rin po ang ating crispy pat. At gutom na po ang ating mga bisita. Mga kaibigan po sila ng aking mga anak. Mamaya po makikita niyo po silang kumakain. So, ayan po. Luto na po ang ating crispy pata. Sabi na po na sa pinggan. Okay, so ito na po ang ating finished product. Ang ating kare-kare Kare-kare. at ang ating crispy pata o kung tawagin ay putok batok. So, tatawag tayo ng isang Dalawa. Isa ba? Dalawa. Dalawa. So, meron tayong mga guest of honor dito na titikim ng ating niluto. A few moments later. Si Ben at si Brian, ang kapamilya na po natin. Sarap. Kaya ba nahiya ako eh. Okay ka muna. Chef. The best chef. Pwede nyo. Thank you. Thank Pwede you, na ba? thank you. Perfect. Oo, kare-kare. Malambot. Ako pala yung kare-kare. Ang So, laman. kare-kare? Malutong ang balat. Tapos tikman din ni Brian yung kare-kare. Malambot yung ano nyo dito. oh. So, malambot ba? Malambot po. Masarap. Panalo. Parang panalo. Lalo yung bagoong. Winner. Kanin? Ayaw magkanin? Mamaya po. Okay. Para ready na. Si Brian naman titikim ng ng kare-kare. Hindi ko talaga favorite ng kare-kare. Ito yung last option ko talaga kain. So, normally, anong ba yung favorite mong kainin? Anong ulam mong favorite mo? Hindi ko alam eh. Lahat mo kasi nakain ko eh. Ah, okay. Ang sarap, perfect. Tsaka yung peanut, lasang-lasa din sa kare-kare. Ang maganda po dito sa siyempre sa ibang kare-kare na tikman ko is hindi siya very nutty. Hindi nag-overwhelm yung nut flavor dun sa flavor ng oxtail. Tsaka kasing ibang kare-kare parang masabaw, maano. Ito medyo creamy, kaya saktong-sakto nga sa rice. Pero mamaya. Mamaya tikman mo. sa natin. Crunchy. The best. Ayos pang Crouch on crispy the bata. outside, no? Crouch on the outside. Pwede lang pang pulutan, pang ano pa. Pang ulam pa. Ulam pa. Ulam pa ha. Okay. Okay na. Thank you, chef. Thank you very much. Thank you. Kakain na po kami. So, ayan po. Natapos na po tayo sa ating patikim. Patikim. So, huwag po natin kalilimutan magbigay po ng comment below, any suggestions po, or anything na gusto niyo pong ipaluto. Chef, sabihin. Mag-suggest lang kayo at ating lulutuin yan. Kahit na anong klase. So, please don't forget to like, share this video, at mag-subscribe na rin po kayo sa aming channel. So, again po, this is your Ang inyong lingkod, Chef Romy. and Ma'am si Alice saying don't forget to wash your hands before and after cooking. So, thank you for watching and always stay safe. Bye! Bye!